O, nakapag-champurado na ba lahat? Kung hindi pa, palitan mo na mama mo. Charot! Dahil sobrang lakas ng ulan sa labas, mas pinili kong gumamit ng regular rice. Pero kung meron kang malagkit rice, mas better. Hindi tulad ng ex mo. So, hinugasan ko muna yung rice at naglagay ako ng 4 cups ng water. Pero kung malagkit rice ang gamit mo, is mas kailangan mo ng mas maraming tubig. Then, let it simmer. Then, kapag kumukulo na, halu-haluin lang every 5 minutes para hindi maninikit or masusunog yung kanin sa ilalim. So, habang inaantay nating maluto yung kanin, is gagawa tayo ng chocolate mixture para sa ating champorado. So, gagamit ako ng chocolate shavings, guys. So, para siyang chocolate bar or dark chocolate bar. Bigay lang to sa akin, guys. Pero kung meron kang cocoa or tablea, much better. But since ito lang yung meron sa rep namin, okay na din gamitin pang champorado. So, tutunawin mo lang siya sa hot or 1 cup hot water. And by the way guys, kung newbie ka sa channel na to, is welcome to my channel. Please consider subscribing so that you won't miss any of my new video. Next, may pa-English. And by the way guys, is meron din akong full video about ube champorado. Kung interesado kang panoorin, I'm just gonna put the link in the description box. So, hahalu-haluin mo lang hanggang sa matunaw yung chocolate. So, later, maglalagay tayo ng at least 1/4 teaspoon ng salt para mas mapa-enhance pa nito yung flavor o yung pagka-chocolate niya. So, as you can see, is medyo hilaw pa ng konti yung kanin natin. At since nag-reduce na yung sabaw niya, dadagdagan natin ng konting tubig. Then, kukuluan natin hanggang sa maluto yung or lumambot yung kanin. So, ayan, nag-reduce na ulit yung water niya. Malambot na rin yung kanin natin. So, ilalagay na natin yung chocolate mixture natin.
Haluin lang mabuti. O, diba? Mukha na siyang champorado. Magulat yun kapag nagmukhang lugaw yan. So, as you can see is dumami yung sabaw niya. So, pakukuluan natin siya ulit para mag-reduce yung sabaw niya. Pero kailangan pa rin natin siyang halu-haluin para hindi masunog. So, naglagay ako ng 10 tablespoon of sugar. Ginamit ko is white sugar. Pero, depende yan sa inyo kung gaano nyo kagusto katamis yung champurado nyo. Pwede nyo bawasan, pwede nyo ring dagdagan. Pero, yung iba, ginagamitan nila ng condense para 2-in-1 na. May gatas ka na at katamis pa yung champurado mo. So, pwede nyo ring tikman kung enough na ba sa inyo yung tamis ng champurado nyo. So, ayan, luto na ang ating champorado. Na swak ngayon sa tag-ulan. Mas mainit pa to kaysa sa ex mo. So, ayan guys. So, as you can see, nag-reduce na yung water ng champorado natin at ready to serve na. So, sa iba, mas gusto nilang gamitin is evaporated milk. Pero ako, mas gusto ko yung powdered milk. Wala lang, kasi gusto ko eh. Kain tayo, guys!